maganda yung vlog na naka-ready natin for this afternoon. So alam ko mag-benefit kayong lahat dahil na naman sa talino ng aking partner. Siyempre ako pampalo lang dyan. So sabi natin, ang dami namin itatopic dyan tungkol sa pagiging positive, sa ano yung nadudulot kapag tayo ay laging nag-aaral, kung i-educate natin yung sarili natin. And this time, we decided to make parang i-level up naman ng konti yung aming topic. And yung topic na pag-usapan natin is about spiritual hygiene. O, akala nyo, naglilinis ang katawan, ligo lang, di ba? Meron din tayong tinatawag na spiritual hygiene. And syempre si partner yan ang mag-i-discuss ngayon. So, gaano nga ba ka-importante yung spiritual hygiene? Basically, spiritual hygiene kasi is yun nga, hindi lang basta naglinis tayo ng sarili natin. Spiritually, we are cleansing our spirit and we are recognizing our relationship with God. Napaka-importante sa tanong mo nga, gaano ba ito importante? Napaka-importante kasi as we all know, we are all tawag dito, stranger in this world. Diba? So, lahat tayo, lilipas dito, lahat tayo mag-solicit sa ating Diyos. So, napaka-importante na habang nandito tayo, spiritually is we have a connection with Him. And we cannot do that kasi, if hindi cleanse tayo. So that's why. Iniisip ko habang nagsasalita ko, paano ko pa-punchline niya? Paano papatawa? Paano nakakaya magpatawa tapos ganito yung topic namin? Pero ano yan, di ba? Parang based on my experience, talagang importante rin naman siya na hindi masyado nabibigyan ng focus dahil ang lagi tayo nakafocus yung parang personal hygiene, na maligo, maghugas ng kamay. Pero di ba ito yung mas higher level ng ng spiritual cleansing na yan? Especially at this moment, at this time. So, yung usapin kasi natin ngayon is napapanahon siya sa pinagdadaanan ng buong mundo. Like, yung issue ngayon sa, what is that, coronavirus, no? So, andun kasi yung lahat tayo nag-iingat, lahat tayo we make sure na yung physical hygiene natin malinis tayo, tapos yung katawan natin malakas. So, we do all the things na kaya natin just to make sure na malalampasan natin yung virus nito. But most especially kasi dapat, mas binibigyan natin din ng priority yung spiritual hygiene natin. Kasi ano man itong pinagdadaanan natin ngayon, walang ibang makapagliligtas sa atin kundi siya. Yun, tama. So, if we don't have a good relationship with God, how can He will save us? So ito ngayon ko lang ito naisip kasi kagabi ka-convo ko din, ka-message ko din si Ma'am Gemma. Sabi ko kasi di ba nasa car tayo. Sabi ko kasi may mga nagme-message rin kung tuloy yung training ngayon, ganyan. So isa lang yung sagot niya, sabi niya hindi kami natitilag niyan. Parang napaisip ako, sabi ko hindi ba sila concerned sa health or ganyan. So I go deeper, sabi ko, alam ko na kung bakit. Sabi ko kasi ikaw dapat di ka rin sasama kung talagang gano'n. Pero because we have the faith na mas malalim, sabi ko naintindihan ko ngayon, bakit na ba magpapatakot sa NCOV? Binanggit ko na, di ba? Pero kumbaga kung malalim yung faith na meron ka, alam mo na hindi ka mapapahamak, lalo na kung ang ginagawa mo or purpose ng ginagawa mo dito sa earth is para sa kanya to glorify Him. Yes, di ba? So yun nga. So we have some points. Kasi di ba, madaling sabihin, okay, I want to have the spiritual hygiene, but how? Yeah. Diba? So, Hindi naman naliliguan to, tsaka hindi nasasabunan. Yes, hindi naman siya na-alcoholan. So, paano siya? So, meron tayong ilang points na, kumbaga, steps in order us to have the spiritual hygiene. Sabi dito, a believer's spiritual health is accomplished likewise through God's spiritual hygiene. So, here are the list. Number 1 is read your Bible. Kasi while you are reading the Bible, God is talking to you. Okay? Read your Bible so that you will know what are the God's plan for you. No? Kasi pag ninasa ng puso mo yan, pag ginusto ng puso mo na maunawaan ng Diyos, ipapaintindi sa'yo ng Diyos ang Bible. Okay? And then secondly is pray. Kasi when you pray, you talk to God. So nagkakaroon na kayo ng communication. Yes. Okay? You communicate, nagkakaroon na kayo ng communication, nagkakaroon na kayo ng relationship. Kasi lahat naman po talaga naniniwala sa Diyos. Pero kakaunti po ang nakakaunawa sa Diyos. Tama po. Sometimes dito ko pa-punchline ng maayos. Sometimes parang nagpe-pray ka, you're praying for something na parang hindi naman pala yung nakalaan sa'yo. Tapos, pag hindi mo nakukuha yung pinagpe-pray mo, you will have the parang tantrums ka. Tantrums ka or
you will develop yung parang question sa kanya, bakit ganito, bakit ganyan, yun pala. At he will teach you something na hindi nga dyan yung gusto ko para sa'yo, kundi ito. So nakaka-relate ako dito, pang FKC pala. Magiging mahirap kasi sa'yo to understand what is the plan of God to you if you don't know Him. Kapag hindi mo siya talaga kilala spiritually, mahirapan kang tanggapin yung mga nangyayari sa buhay mo. Lagi kang magsasabi ng why. Lagi kang magsasabi ng bakit ako, bakit ganito. Lagi kang may questions because you don't know Him. Okay? So, as I said, lahat po tayo kilala ang Diyos as a God. But how deeper our relationship to God, yun po yung question. Diba? Hindi ako makapashare ngayon kasi masyado seryoso ang topic. So, third po is, you try to follow yourself to other believers. No? What do you mean by that? Oh, English yun, ha? Ibig sabihin po, kung talagang, if you wanted to know more about God, hindi ka makikipag-fellow sa manginginom. Okay. Hindi ka makikipag-fellow sa doing the worldly things. Yes. So, you have to fellow doing the godly things. Para kumbaga sa parang yung kaibigan na dapat meron ka is naaayon dun sa parang perception o advocacy mo sa buhay. Tama ba ako? Parang Yes. syempre hindi ka, kunyari ako, lasinggero ako, tapos drug addict ako, sasama ka sa akin? Ayaw. Ayaw. So, ganun. Parang, hindi naman sinabing iwasan totally. You can share the gospel of God, but yung definitely yung araw-araw na kasama mo siya. Dito It kasi, will not help. Parang ganun. oo, tsaka it is written in the Bible eh. It is one of the, utos ni God eh, na huwag kang makiupo sa upuan ng mga manlilitak. Nasa Bible siya. So, ibig sabihin, ang gusto niya is dun ka mag-fellow, dun sa mga kumbaga may pananampalataya sa kanya. Nagsasalita ng salita niya. Okay? So, syempre hindi ka kasi tawag dito, magiging spiritually clear kung iba yung way mo, yung ginagawa mo. So, yun siya. And then, lastly is share your faith with others. So, yan. So, kung you have the faith already, you learn everything about God and you are doing it as your lifestyle or kumbaga talagang sinasabuhay mo siya, then share it. So napaka-importante, wag mo siyang iyo lang. Pag wala kayong share it, edi airdrop mo. Yeah. So kailangan ibahagi mo siya, no? So napaka-importante niya. So Mga walang dahilan, baka sabihin kasi iPhone ang gamit ko, wala akong share. airdrop lang. Ayan. So, ang ganda, alam mo sis, lalo ko na-realize ngayon, dun sa mga point na yan, ilan lang yan, 4 yan, pero sobrang bigat niya. Sobrang bigat niya kung i-internalize natin how important na kiniklean natin o kinikleanser natin yung ating spirit. And then, you have pa ba? Yes. So, sabi natin, dapat mag-cleanse natin yung sarili natin so that we should do the spiritual hygiene. Pero, magagawa lang kasi natin siya if empty tayo. Okay. So, bawal lang ma-pride. Bawal lang ma-pride. Kung empty tayo, sabi nga is to be filled with the Spirit, we must be emptied of self. So, ibig sabihin, dapat isusuko mo talaga yung sarili mo. Kasi, kung hindi mo susuko yung sarili mo sa Diyos, pag may konting rough road along your way, babalik ka sa dati eh. Tsaka you will complain. You will complain again, mapapagod ka ulit. Yun nga, pride. Okay? So, dapat malaman natin na God is a knowing God. Okay? At hindi siya nagbibiro sa kanyang mga salita. Pag sinabi niyang babalik ako, babalik ako. Diba? So, kung ano man ang sabihin niya, hindi siya katulad ng tao na oo ngayon, hindi bukas. Okay. So, we must know... He will keep true to his promise. To his promise. So, kung itong mga pinagdadaanan natin ngayon is Just a test, no? Parang test. it is not only a test, it is a sign. It is a sign to his promise that he will abide. So, it is written in the Bible. Alam mo, ma-share ko sa'yo, sis. Alam mo, syempre, may kanya-kanya tayong parang, kumbaga, naman dito, parang labas naman dito kung ano yung religion natin. O kahit ano naman, pare-pareho tayong may faith. Pero, nabilib ako dun sa isang ka-sister ko sa church
syempre pinag-uusapan yung viruses ngayon, no? Yung viruses ngayon. Alam mo, sabi niya, ang simple ng sagot niya, sabi niya, kami hindi kami natatakot. Kasi kung kunyari, ma-virus kami, tapos mamatay kami, at least makikita ko na yung daddy ko. Ganoon, sabi ko, ang deep nun, di ba? Parang yung iba takot na takot kasi nagpapanik buying pa nga sila. Buti nga sila, may pang-panic buying kami. Panic na lang kasi walang pamay. So, sabi ko, nakita ko yung lalim na hindi sila takot. Kaya pala hindi sila takot dahil kung mawala man daw, at least nakakasama na nila yung the next life yung daddy nila. Kasi nagnauna na yung Ang pinakamaganda kasi na maramdaman mo dito is you're confident na ano man ang mangyari. Kasi wala naman talagang mortal na taong hindi namamatay or nagkakasakit, di ba? So lahat yung dadaanan natin, kanya-kanyang oras lang. So ang pinakamaganda ditong maramdaman mo is you are confident that no matter what happened to you, you die or you sick or sabi natin you die, alam mo na nagawa mo yung part mo para sa Diyos. Yes. Okay? Nagawa mo yung part mo para sa Kanya and you know that pag humarap ka sa Kanya, you will be not afraid. you will be accepted. Kasi di ba merong dalawa tayong pupuntahan eh. It is the heaven and the hell. Totoo naman siya, di ba? So, yung kasiguraduhan mo, yung confident mo na anything happen to me, I'll be in the God the Father. Mahirap po siyang, hindi po siya basta-basta na-achieve or napapaniwalaan. Unless talaga nagsusuko mo yung sarili mo, you empty yourself and have faith with God. Alam mo kung gaano ka-importante yung pagiging empty. Di ba pag puno ka, pag feeling mo puno ka, kahit anong isalin mo dyan, whatever, hindi niya makukuha yan. Diba? Kasi parang tatapon lang yan. But yung empty, katulad ng parang jar na empty siya, when you put knowledge, education, and everything, i-accept niya lahat yun eh. Kaya napaka-importante. So, parang nakikita ko dito, yung pride is enemy of God. Diba? Lagi sinasabi nila. Kasi bakit? Kasi yung tao pride, sila yung mga tao na laging, they have the reason na, kaya hindi ko to ginagawa kasi ganito. They put always reason, hindi ka nila iintindihan eh. So, parang sila yung mga puno. They love themselves so much. Yeah. So, yun siya. They are focused on themselves. They're focused on themselves. So, they don't consider others. So, yun. So, tama yun. Pag may pride, mahirap mong i-absorb. Pero nawawala din ba yun? Kaya, posible ba siya na mawala? Yes. If kailangan may gawing action, di ba? Hindi pwedeng magpe-pray ka lang na Lord, ganito, ganyan. Tapos you don't do anything. Pinakamahirap na kalaban ng sarili ang pride eh. And the reason why you have pride because you love yourself so much, as I said. Diba? Dahil mahal mo masyado yung sarili mo, ayaw mo masaktan. Eh, paano kung gawa ng pride mo na yun, kaya nasasaktan ka na? Gawa ng pride mo yon, kaya ka nasasaktan, pero you don't accept it. Oo. Hindi ka pa rin tumatanggap. Okay, so clear sa akin. Parang meron kasi akong isang scenario na ganyan eh, talagang ko siya. So parang ngayon, mas naiintindihan ko na ngayon na para siyang, Kahit paano mo nasasaktan siya ka. tutulungan? Paano mo tutulungan yung mga ganung tao? Okay, may I share? Before I become fellow believers of God, ganun din ako. I've been in that situation, I've been in that attitude na ma-pride talaga ako. As you can see as my own personality, so ma-pride talaga ako. So, at first, pinag-pray ko na yun. Siyempre, sabi nga, kailangan may gawin. First, pag nag-pray ka, kailangan kasi deeply in your heart. Talagang ginusto mo. Kumbaga parang, ugali ko to, hindi ko lang siya maiwasan. Hindi ko alam kung paano siya i-cure. Parang ganon. Pero gusto ko talaga magbago. Dapat ganon yung nararamdaman mo. Gusto ko talaga, ayoko talaga na nakakasakit ako ng tao. Ayoko talaga na meron akong... Tapos God will help you na i-change Yes, you. God will Provide the way para ma-change siya. siya. Ganon siya. So, tumpak na tumpak siya. So, apat na steps lang yun na parang napaka-basic pero mahirap gawin kung hindi ka talaga willing o hindi desire ng puso mo na gawin yung mga bagay na yun. So, alam niyo, maikling vlog lang to, pero susundan namin to ng mas malalalim pa kasi napapanahon din eh. So, dun sa mga vlog na ginagawa po namin dito, it is very, ito nga sabi ko, itong channel na to talagang very informative siya. Yes. Kasi yung makakapanood nito, sometimes you are in the, parang nandun ka sa sitwasyon na parang confused ka. But here, maybe medyo makiklear siya. Ako medyo, nakaklear kasi meron ako kasama na medyo ma-pride. So, parang, I keep trying na kasi nakikita ko na yun lang yung nagiging hindrance para totally gumaling siya. Kasi tinitake ka natin medicine, may doctor ganun, pero hindi ilang years na, isang dekada. So para sa akin, yun yung siguro kailangan dagdagan ko pa yung patient ko para some way gabitin ako ng Diyos para mabawasan yung hatred, yung hurt na nararamdaman niya. And then later on, if she will realize na
kailangan ko alisin to be like this para maging mas karapat dapat as maging better. So, yun na ano ko. Ang ganda niya, sobrang simple niya pero malalim para dun sa mga nakakaano. So, yun po, yung topic na namin ngayon is talagang parang itinime lang namin, medyo yung topic namin hindi naman ganito mostly. Pero sabi ko kinakailangan siya ngayon kasi yun yung pinakakailangan natin ngayon. Instead of magpanic tayo to ba yung mga alcohol na inuubos natin, yung mga face mask na yan, and everything. Ito yung pinakamabisa. Ito yung pinakamabisa talaga. That we have to clean yung spirit natin. Kasi talagang siya lang naman talaga makakapag-save sa atin. Mahirap kasi maramdaman yung yung kapayapaan, Yes. peace. Mahirap siyang maramdaman kapag yun nga, pagka God's Spirit is not in you. Okay? Pag wala sa iyo yung Espiritu ng Diyos, mahirap maramdaman ang kapayapaan. So, Tagalog yun, Tagalog yung Tagalog, diba? So, ano ko ngayon? Seryoso din ako ngayon. Yun. So, mahirap siya talagang maramdaman. Kasi nga, the reason bakit ka nakakapagpatuloy sa buhay, peacefully, positively, is because of the health of God's Spirit. Yes, So, yun yung dapat mong mapapasok sa'yo. Ang ganda, sarap. Gusto pa namin sanang habaan, pero syempre meron pa kami mga kailangan gawin ngayon. At promise naman, parang nagiging linggo-linggo na kami nakakapag-upload. Nagagawa namin yung promise namin sa inyo na we will do regular vlogging per week. So, sa ngayon, yan po yung aming ma-share sa inyo about spiritual cleansing. Marami pa siguro yan na susunod dyan. And definitely, sana po ay nagugustuhan nyo yung mga vlog na nilalabas namin sa aming channel. And ayan, invite mo na sila sa channel natin. Yeah, in-invite po namin kayo to watch and share and subscribe. And comment na rin para sa mga topic namin. Sa aming channel, Cutie and Brainy, ang Mamshipreneur TV. So, till next vlog! Bye!